Ay. The wave your hands, it's like that, oh. Hi. Say hi. Clock. Wave your hands, ano. Hi. One eternity later. Hi everyone. Papunta ako ngayon sa Walmart Cynthia na ako lang mag-isa. Ayaw ng husband ko na lumabas, so ako na lang daw muna. And I think 12 minutes drive from here going there. So para akong si Freddy Aguilar nitong outfit ko today. Tapos na akong mag-grocery and then nagkita kami ni Ate Ana today. Nag-grocery din siya. Tapos ngayon pupunta na ako sa gasoline station. Parang kailangan na ng gas. At saka may bibilhin din doon. So, bye-bye. Few moments later.